Ito po yung mga marker na nadeskubay namin mga katiets sa loob po ng aming butas noong kami po ay naghukay noong ah, nakaraang taon mga katiets. Ito po ay ipapaliwanag ko ngayon. Ito pong batong to na mayroon pong anim na butas. Ang kahulugan po nito, three jars of diamond. At ito pong isa ay treasure and box marker. Ibig sabihin, yung treasure po ay nakabalot mismo sa cemento makatiis na formang box po. At ito yung aktwal niya nung nakuha na namin sa ilalim ng lupa. Yung dulo po ng bato po may naka-engrave na treasure in box marker po. Ang kasunod yan mga katiis, ito po ulo ng pagong na nakuha din namin sa ilalim. Ang kahulugan po nito ay looking to the entrance or siya po ay tumitingin or pointing to the entrance siya po ay nakatingin kung saan nakalagay yung entrance tunnel po mga katiits yan po uh, ipapakita ko sa inyo pinapakita ko sa inyo yung video na itong batong to ay hindi po normal ang kanyang pagkagawa kasi po pinorma po siya talagang ulo ng pagong mga katiits kung mapapansin nyo uh, forma talaga siya ang kasunod naman mga katets ay itong paa na nakuha din namin sa ilalim ng pagong. Ang kahulugan po niyan ay uh, keep right. Ibig sabihin, tumingin ka sa north at pumunta ka sa right. Nakuha po namin ito sa loob ng 50 feet mga KTS Ito po yung actual digging namin. Kung mapapansin nyo po, nagukay kami. May nakuha kaming kahoy sa ilalim ng lupa nakuha namin yan sa 15 feet mga katiets yan pong kahoy na yan uh, ibig sabihin nagpapatunay po na may kayamanan o treasure sa ilalim mga katiets pagkatapos naming magpatuloy sa paghuhukay gamit yung bako mga katiets huminto po kami kasi uh, yung poison po yung amoy ng lupa ay hindi po Uh, mabuti kaya hinintuan muna namin ng ilang araw bago kami bumalik mga katits ito po yung actual din na pagkatapos naming palakihin yung butas uh, may na discover kaming mga kahoy hindi lang po isang kahoy kundi napakaraming kahoy mga katits na na discover namin sa ilalim ng lupa uh, at hindi lang kahoy pati yung mga uling Uh, may nakita kami mga uling po sa ilalim ng lupa. Ang uling kasi isa sa mga ginagamit ng hapon upang proteksyonan yung treasure kasi ang uling po ay anti-detector po mga katits. Kung mapapansin nyo rin dito, nililinis po ng aking kasama yung uh, rectangle or triangle na ano po, triangle na bato na may naka-engrave po na ano po, Uh, treasure and box marker, yan po uh, pinapakita ko sa inyo Ipa. kasi para mapatunayan na totoo nagpatuloy kami sa paghukay mga ay uh, ito kinamitan namin ng bakho pero yung bakho po ay hindi maka penetrate po ng paghukay kasi nga po uh, mayroon pong mga bato na hinaluan po ng mga semento mga katiits. Pero yung bato po na may halong semento ay uh, may mga halo rin silang mga uling mga katiits. Nung hindi na po maabot ng bakho mga katiits yung butas kasi medyo may kalaliman na nasa 60 feet na po na pag ko pong gamitan na ng tao yung Uh, area mga katiets para i-recover yung treasure so ito yung nakikita nyo gumamit nga ako ng tao para i-recover yung treasure mga katiits. uh, sa pamamagitan po ng manual digging ay nagpatuloy kami mga katiets para uh, hanapin talaga o kunin talaga yung tinatawag nating Yamashita treasure mga abangan nyo lang yung next video kasi ipapakita ko rin sa inyo yung uh, box yung semento na naka box mga katiets uh, ipapakita ko sa inyo na totoo talaga yung treasure abangan nyo lang at saka yung poison po ipapakita ko rin sa inyo na may poison talaga mga katiets pag naghuhukay ka ng Yamashita Treasure asahan mong mapopoison ka mga katiets asahan mong uh, mayroon pong poison na nilagay ng mga hapon upang lasunin kung sino yung magtatangkang maghukay ng treasure mga katiets